Hmm? Day to you, you live in the zoo. The monkey, the gorilla is you. Thank you. Ay, blue kag. Be. Sino ba, be? Bawa ka tayo. Bawa ka tayo. Bawa ka tayo. Nago sa? Wala ka pa naligo? Eh, sino naligo sa swimming pool? Mga tatlo. Ay, wala ko nun. Si Inday. Ah, Minampak na kasi. ligo ka doon, no? Sugaway si mo? Turok Tudlo ko sa nagaway. Sugito kay mama. Sugito kay mama. Away ako. Karate, dali, dali, karate mo siya. May sipa, dali. Pa, dali. Ikaw ka pang hampak ka. Eh, bayan ako. Dali, dali. Kiss ang bayo. Dinaway ako. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Da. In. Da lang. Sulit ako lang. Okay na. Oo, ang shitty. Jay, ano ito ka naman mo? Jay? Yeah, ba? Buti po, ginabili ni Jowa. Ito ni Jowa kasi post mo, Jowa. Pinapost niya na sa'yo. Soy, bogoy naman. Sabi na tani Jo. Wala. Jo, itong sili dito. But. Hindi kita makita, din kalma lang. Itong sili ba? Yung sa'yo. Ito sili mo sa kamoto. Paano dako? Buti-buta tayo ni Ram mo. Lima. Perde na sindayo. Medyo Jo! Yan, hindi pa i-upload sa ano ha? Bala ka da iya. Sinday, ginagawa! Good night na ang ni Rujin. Good night na kay Daddy. Night, Daddy. Hi na lang kay Daddy. Hi. Hi. Flying kiss kay Daddy. I love you. Mm.